So ngayon, kakana ulit tayo ng isang mukbang. Kasama ko nga pala si Mr. Whisker Game Boy. Okay, mag-noodles, mag-spicy noodles mukbang na lang kami. Ito ang titirahin namin, no? Ito. Samyang. So, times 2. So, syempre, meron kaming, hindi mawawala ang cocks. Saka yung pakita mo yung ating gatas. Gatas. Oh, baka medyo, baka magkaiyakan eh. At syempre, meron tayong, yan. Fried chicken, saka itong gulay, spam, at saka itong spicy noodles sa hulihan. Okay? So, at meron tayong sausawan just in case. Honey at saka butter. So, ayan. Diyan lang siya sa gilid. So, mga barino, mag-i-start na tayo. Wala po itong salitaan. Walang salitaan. Ngasaban lang ng ngasaban. So, start na natin. Okay? Para po sa inyo. Okay. Go! With ice. Ano siya? Ano siya? Siya ano? Okay. Yeah, I don't. If you don't want to use that, you can use the pork. I'll try this. Oh no! Oh man, thank you. Bro, I suck at this. Never mind. I give up already. Just gonna do this. Give up na agad. No, give up on chopstick. Oh, kahit na. Unahin natin ito. I would go with this already. So the chicken. Oh.
Andan. Ito. Ito na ako. Sige na, cool. Ah. Ayos mukbang. Ano sa'yo? Ano sa'yo? So, hindi namin naubos. Marami pa natira. Oh. Naubos lang namin yung ham. So, hanggang dito na lang itong mukbang video namin ni Mr. Whisker. Maanghang. Kulang kami sa sa koks. So, maanghang. Hindi lang namin gaano pinapahalata, pero pupulan na ng mga lips namin. So, hanggang dito na lang ito mga kabarino. Sana kumakain din kayo habang kumakain kami, ano. So, hanggang sa susunod na mukbang namin mga kabarino. Ang susunod naman namin is ice cream mukbang. Okay? Bye! Kadiri itong pinagkakakain natin. Makain na ito sa aso. Uy, shit.